Okay, so sound check muna natin yung ating Origin 8 hubs. These are boost hubs. Nakalagay ito sa ating Dartmoor na Primal 29er large. So mostly gamit ko tong bike na to sa trails lang. And kung curious ka kung ano yung sound nito, so here it is. Yan. So medyo madumi pa yung bike kasi kakagaling lang sa trail. Quick linis lang. Sa durability naman, so okay naman. Wala pa naman akong naging problema sa hubs na to. Yan, pati sa front. Mostly trails lang yung gamit ko talaga nito. Mabigat yung primal At malalaki yung tires. Yan, naka 2.4. 2.5 na kasi guys sa front. So, quick check lang din sa bike natin. So, yun lang po.